guys, good evening. Ito po yung to be continue ng yung kaninang ginawa ko. Ito po, mayroon ka po kami challenge. Challenge po namin is chopstick challenge. Ayun, pag di ka marunong mag-chopstick, hindi ka makakakain. So, let's start. Sino una? Ay, po muna tayo. Again, pati ito po. Mataya. Maibataya, maibataya. Ate Alice. Sino na yung una? Pag gano, siya yung una. So, ibig sabihin sila iba, siya yung una mag-chopstick, Again. 1, 2, 3, go! Okay. 1, 2, 3. Ikaw. Okay. Game. Alam mo simula. Sige, go. Dapat dito. Bayan mo. Machili yan. Mama, di ako. Okay lang. Dito mo na lagay. Dito mo na, ganun mo na lang. Dito mo na lagay. Tapos, ganun mo. Wow, galing! Game, ulit. Ako. Hindi, wala ka na. Karapos ka na. Kami naman. 1, 2, 3. Ako pala? Again. Diyos ko, binilog ako marunong nito. Paano ba? Teka, practice. Oh, kaya naman. Okay, kaya naman. Bakit ba? Pag na, gam. Sino gumaya sa... Ayun. Ikaw. Lakas makakuli yan. Hindi ko na. Hindi tayo dyan. Galing. Guys, thank you. Ito nga po rin pala galing po kay Chrissy Hensley. Sa kapatid ko po. So, ginawa lang po na namin ang twist para medyo may konting funny. Thank you guys. Don't forget to subscribe my channel. Thank you. Po, Lani si Pilis Prias, my channel. And don't forget to subscribe, like, and comments. Okay? Drop it.